pangangalakal o pamumulasi ng plastik, bote at kung anumang pwedeng ibenta ang pinagkakakitaan ni Nanay Gloria. Sa isang linggo, tuwing Lunes, Miyerkules at Biyernes lamang siya maaari makapangalakal sa tambakan. Sa basurahan po yun, sis, tambakan. Pinupulot namin yung mga siba kung tawagin, plastic. Pero iba-iba pong klaseng plastic. Kasi may plastic po na tulad ng mga soft drinks, hindi pwede yun. Yun po yung pinagkakitaan ko sa ngayon. Yung inkan, tapos yung mga bakal, lata, ganun po. Sa maghapong trabaho, halos 100 piso lang ang kikitain ni Nanay Gloria. Ito lamang ang pagkakasyahin ni Nanay Gloria para sa 2 araw nilang pagkain. Ang tanging pananalig ni Nanay? Sa Diyos, sa Ama, sa Panginoon, lagi ako nagdadasal na bigyan ako ng kalakasan para makaya ko lahat. Kasi akin po talaga lahat eh. Ultimo pag-iigib, pangangahoy, lahat. Bukod sa asawa, pasandin ni Nanay ang nakatatandang kapatid na bulag at mayroon ding karamdaman na wala ring ibang maaasahan kahit ang sariling mga anak. Masaya naman po, kaya lang minsan talagang nararamdaman ko pagod na rin ako eh. Kaya lang wala rin po akong maano. Yung mga anak ko naman, 2, parehas may pamilya. Nagkaroon pa rin ng problema yung isang bunso ko. Kaya sa ngayon nga po, dami kong problema na dumating eh. Nagkasabay-sabay. Munting hiling ni Nanay Gloria ay ang magkaroon ng alagang kambing upang kahit papaano ay may ibang pagkakakitaan. Ay yung kambing po kasi susoga-soga ko na lang. Ay yung baboy, medyo mamumroblema pa ako dahil yung pamumulasin namin hindi araw-araw eh. Yung pagkain niya. Kaya yun na lang po yung kung po pwede. Agad na tinagunan ng Members Church of God International ang kahilingan ni Nanay Gloria. Kabilang si Nanay Gloria sa maraming natulungan ng kapatiran sa Barangay Esteban, Macabebe, Pampanga. Bukod sa 2 kambing, pinakalooban din sila ng libreng groceries at radyo na magagamit ng kaniyang bulag na kapatid mula sa MCGI Free Store. Salamat sa Diyos sa pagkasangkapan sa atin upang makapagbigay ng ginhawa sa ating kapwa at maturuan silang umasa sa magagawa at sa kabutihan ng Diyos Ama.